Ayaw lagi dumagi. Bigo. Na para Bigo, may buntag, Bigo. Ayaw dumagi. Kasi, amigo nga po, patabang, ni-rescue sini mo. Ni-rescue. Unsa may anong issue dito, Migo? Sambotin mo, ni sulod ka. Paminaw, Nakakay ka. Biblia. Brad, na-drive. Bro, David, unsa issue dire, bro, David? Unsa issue? Atong ingon niya, ang kanang Lucas 4:16 para lang sa audio. Na ako nabasa na para lang sa audio. Karon nabasa na, dili na niya dawaton kay nangita na Asa word nabasa lang. nimo, nagdugang-dugang na lagi nabasa, pagka sa imong nabasa. istorya. Unsa to? Nabasa nimo, Basta ang para Lucas 4:16, ang Lucas 4:16. Oh. Para sa audio, para lang sa Para audio. lang. Oh. Basta para lang kay mo ingon dali ka lang specific to the group of sige, people. babasahin natin yan. Babasahin natin yan. Babasahin natin yan. Para lang sa mga Hudyo. Oh, Para babasahin lang. natin ha. Para lang. Oh, Para lang. Lucas 4:16. Parisyo kasi mong kauban no kay wana. Ingat kayo. Ayan o, Biblia o. Oh, tignan ko na. The New Testament, Pinoy version. Masa? 4:16. Masa? Pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat. Ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Hudyo. Asa ang lang. Asa ang lang. Para sa mga Hudyo nga, alam mo ba daw? Asa ang lang. Ingon ka. Brad, Hindi ka na maghahanap ng lang, Brad. Ang lang. Brad, Ang lang. Brad, Importante. common sense TV naman, gamitin mo naman. Hilak na mo, paminaw ha, paminaw ako na pod. Naghisgot manggod imong kauban nga mabasa nga para lang sa mga Hudyo. Karon wa jud kay nabasang lang kay importante nako ang lang kay kanang lang, alang wala siya specific group of people masabot nimo diha nga para lang diha wa kay nabasa nga para lang sa to pa bagsa Meron, ninyo no? butron. Hindi bagsak. Tawa lang tayo, May bayo. nabasa ako. May nabasa ako. Asay nabasa nimong lang. Common sense gamitin mo. Asay nabasa nimong lang. Asa? Ayan o. Wala. Ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Asa ang Hudyo. lang? Asa ang lang? Oh, Asa? walang Amerika. Wala din Pinoy. Asa lagi? Asa? Asa ang lang? Para lang sa mga Hudyo. Asa? Kaya Wala. mga Hudyo, sa mga Hudyo ilang. Oh. Natural man na importante sa mga tao nagto pero kanang pag-ingon sa Biblia ba? Para lang. Kanang para lang ba? Para lang sa mga Hudyo. Ayaw dungagi ang Biblia ninyo mga brother kay dungagan ninyong Hindi hampas. naman. Nagbutang-butang manggod Hindi mo sa naman Biblia. dinungagan. Matod pa ninyo. Hindi naman dinagdagan. Nag-ingon manggod May ka. nabasa. Nag-ingon manggod mo nga para lang sa Hudyo. Asa ang gisgutan nga para lang. Wa kay nabasa. Mutyabaw na noon. Ayaw hilak. Sige. Daig. May tanong ako sa iyo. Daig. May tanong ako sa iyo. Yung Lucas 4:16. Sandali lang. Asa nabasa wala? Common sense TV. Wala laging. Brad, sandali lang. Huwag kang tawa ng tawa. Law in town. Dili gini taon sa mga sabatista. Dili sa mga sabatista. Masukot. Malagi na mangilad mo sa Ito sa publiko. Brad, Masakpan man mo na ko. Common sense mo ikaw yung nangloko. Ikaw yung scammer. Ayan o, nabasa ko sa Biblia o. Gidungagan ang Biblia nga naamoy mabasa nga para lang. Kunya pagbasa ninyo, walay para lang. Sa to pa, parang biro lang mo ang inyong mga tika. Kung naa kay common Kasi sense. common Dili. Gidungagan mo gud inyong Biblia. Nag-ingon mo nga mabasa na ko Meron nga lang para tanong. lang. Ingon ka para lang. Meron Kunya ako, okay mabasa nga para lang. Sandali lang. Brad, So sa mga nag-ingon ka na ako'y mabasa. Ako'y meron mabasa. akong tanong. Nga para Meron lang. akong Sa tanong. puno nimong bakakon. Kaingon ko basa. Tanang para lang. Niyawa kayo nabasa. Sa to pa ikaw na makak. Sakpan lagi. meron akong tanong. Sandali lang, meron akong tanong sa iyo. Ang kurasa. Sandali lang. Ang kurasa mo. Ang Sandali lang. nabasa niya. Namoy nabasa nga para lang. Mabasa na mo, dili man sabatista. Pwede Ay, ano? para sa audio. Paminaw lagi. Para. Biblia na mismo nagsabi, Basa. Word lang yan. Ay, lagi mo pangilan. Dilis publiko. Basta ako inyong katubang. Ay, masakpan mo. Ingon mo na ay mabasa. Para lang. Pero ay mabasa. Ay, basa. Basa. Balik. Para lang. Teko ka sa programa. Okay, nagilan mo isang usap ko na. Why? Basta nabasa Pag ni mong para lang. sinabi, gamitin mo. Brad, dahil. Gamitin mo
ninyo, naman ang common sense TV mo. Gamitin mo naman ang common sense TV mo. Pag sinasabi natin, sandali lang, oh. Pag sinasabi para sa mga audio, specific para sa mga audio na. Challenge maguto ninyo, paminaw, challenge maguto ninyo nga nag-ingon mo og akong mabasa daig sa Biblia nga Pinoy version nga para lang sa mga Hudyo ang kuno nimong na makakaing ko basa. Pagbasa, walay para lang. Gamitin mo naman ang common sense TV mo. Sandali. Brad. Sige ha. Ganito, oy. Sandali, huwag kang maingay. Huwag kang maingay. Huwag ka sapaw na sapaw. Kapag magbasa ka, stoy. Sandali lang, huwag kang maingay. Kapag nagbasa ka ng sita sa Biblia, i-apply mo yung common sense TV mo. Common sense. Sandali lang. Komentaryo kayo ng komentaryo pero dinagdagan ninyo ang salita ng Biblia. Ang sabi ng Biblia, huwag dagdagan pero sabi niyo, kapag mabasa ko daig nga para lang sa Hudyo, mababasa ko litra por litra, mababasa para lang. Ang kinin mo ba na nagsinungaling ka paminaw? O niya, ingon din ko, basa ko na be? Ingon din niya, wag dyan nabasa para lang sa ito pasakpan ninyo. Ay, ito. Babasahin ko. Brad, pag nagbasa ka ng sita sa Biblia, gagamitin mo naman yung common sense TV mo. Sapaw. Dili. Para lang. Magbasa pa ako mamaya na. Sandali lang. Stoy. Pag magbasa ka ng sita sa Biblia, gagamitin mo yung common sense TV mo. Pag sandali lang ang sapaw ka na sapaw eh. Huwag kang sapaw na sapaw. Magbasa pa ako. Challenge ang iyang ingon kung babasa ko daig. Kaya nga, makinig ka muna. Babasahin ko yan. Makinig ka muna. Basahin. Makinig ka muna. Sandali lang. Takot ka. Takot. Ay, takot. Basa kayo sige komentaryo. Sige, makinig ka. Kabawi sa Lagi. Makinig ka ha. Makinig ka. Makinig kayo. Nabay sa para. Sandali lang. Yung binasa ko, Lucas 4:16. Yan nga yung sinabi ko. Sandali lang, huwag kang magsapaw. Sapaw lagi. Kay ang atong issue diha. Boy, sapaw para lang. Magdagdag sandali lang. Para magkakaunawaan tayo. Sandali lang ha. Mabasa man kayo sa komentaryo. Kaya akong gipangayo, basa man dili komentaryo. Mali man na imuha. Kaya nga, makinig ka muna. Sharing ito hindi ito debate. Kung ipangayo, mabasa, o niya magkomentaryo man kanibati na siya. Sandali lang nga. Sandali nga, huwag kang mag-alala. Babasahin ko. Yung Lucas 4:16, kapag nagbasa tayo, gagamitin natin ang common sense. Sandali lang. Hindi pa ako tapos. Patapusin mo muna ako. Makinig ka muna. Nagpaliwanag na ka. Hindi pa nga ako tapos nagbasa. Sapaw ka na ng basa. Sapaw ka na ng sapaw. Hindi man na mayo imuha. Magkomentaryo ka o niya. Ingon ang imong sakop. Imong partner, imong kauban nga sipde. Paminaw sa paminaw. Pahuman na sa ko. Pagkomentaryo kay mali na siya. Huwag ko mangomentaryo, Brad. Before ko mabasa, mo premise pa ko. Paminaw lagi para basa may komentaryo na sa makapremise. Ang challenge paminaw para makasabot ka sa akong basahon. Ang challenge diri, mabasa ba? Ingon siya mabasa kaya nag-premise ka. Babasahin ko na sana. Ikaw yung ayaw makinig. Sapaw ka na sapaw eh. Huwag ka nagbasa, nagkomentaryo ka. Mali ang imuhang pagbasa. Komentaryo ka. Wala pa man ko na ako magbasa. Alang komentaryo mo ka. Ayaw pag komentaryo ka. Basa. Dili, ayaw pag komentaryo ka. Basa. Babasahin ko. Para lang. Para lang sa mga Hudyo. Pumunta si Jesus Para lang. sa Nazaret. Kung siya lumaki. Isang araw ng Sabat. Makinig ka. Ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Hudyo. Pag sinabing para sa mga Hudyo, specific yan para sa mga Hudyo. Hindi lang. Asang para lang. Asarang para lang. Kaya nga sinabi ko sa'yo, gagamitin mong kukote mo. Sakta na po.
Ikaw lang. yung common sense, na walang common Gamit sense. ka ng salita ng lang, dyan mo ma-apply ang salitang specific o people. Pero kapag walang lang nabasa, hindi mo i-conclude na para lang, kay wala mang lang. Huwag mong dagdagan ang salita ng Panginoon dahil bad yan. Masama yang magdagdag, kapatid. Oh, magdagdag daw. May tanong ako sa iyo. Pag sinabi dito, sandali lang, may tanong ako sa iyo. Ay, takot tanungin. Sagutin mo ako. Tagalog na tayo dito. Sinagot na kita. Ayan. Tanong. Sagutin mo ako. Before you questioning me, please answer first my question. Meron ka bang nabasa na lang, para lang? Meron o wala? Sagot, walang lang na kasulat, pero pag sinabi nating importanteng araw para sa mga Hudyo, specific yan para sa mga Hudyo. Walang Kano, walang Pinoy. Pumapalakpak pa. Salamat, thank you. You are honest person. Nagpapasalamat eh. You are Good. honest person. Because you are honest person that you Ngayon, are... may tanong ako sa iyo. Itong tanong. Lang. Ito tanong. Huwag kang mag-English. Anong tanong mo? Ito tanong. Sa Lucas 4:16, ano ang narinig mo sa sinabi ko? Para sa mga Amerikano at Pinoy o para sa mga Hudyo? Mali ang tanong dahil walang lang. Mali ang tanong? Hindi mali ang tanong. Sa binasa kong ito, sabi, pumunta si Jesus sa Nazaret kung saan siya lumaki. Isang araw ng Sabat, ang importanteng araw ng pahinga para sa mga Hudyo. Ibahin ko yung tanong. Ano ang narinig mo sa binasa ko? Para sa mga Hudyo o para sa mga Seventh Adventist General Conference? Sagot. Ang sagot nito para sa lahat ng tao na naniwala kang Jesus. Dahil sinabi dito, ako naman ang magtanong sa iyo ngayon. Saan mo mababasa sa sitas para sa lahat ng mga tao? Sila Ayaw ang dagdagin ang Biblia, totoong Jewish. Ayaw dagdagin ang Biblia mo nang iyon. Ayaw dagdagin ang Biblia. Ito, ako naman ang magtanong sa iyo. Sinabi mong dinagdagan, Ako basahin naman ko. ang magtanong sa iyo. Basahin. Ito, Basahin. ako magtanong. Di ba Basahin. binasa ko? Basahin. Basahin Di ba, ko. sandali. Di ba binasa ko para sa mga Hudyo? Ang tanong ko, ano ang narinig mo sa binasa ko para sa mga Hudyo, para sa Seventh Adventist General Conference? Sabi mo, para sa lahat ng tao. Ngayon, ako naman ang magtanong sa iyo, saan mo mababasa sa sitas na ito para sa lahat ng mga tao? Okay. Sitas! Basa! Saan mababasa sa sitas ng Biblia? Dito. Ito, Lucas 4:16 para sa lahat ng mga tao. Basa! Remember, we are studying the whole word of the Bible. We cannot study the Ikaw nang one tanong verse. kanina. Ngayon, ako naman ang magtanong sa iyo. Saan mo mababasa? Sa Biblia, Lucas 4:16, sinabing para lang sa lahat ng mga tao. Napas mo Sige. Babasa ko sa text of the Biblia para sa lahat ng tao. Sige. Sige, Wala? basa. Walang mababasa? Sige, basa. Di ba? Meron Nanghingi ka mababasa. kanina. Saan mababasa sa Lucas 4:16 para lang sa mga Hudyo? Ngayon, ang tanong, saan mo mababasa dito para lang sa lahat ng mga tao? Merong Sitas. mababasa sa teksto na para sa Meron daw. lahat ng Basa. tao. Sitas. Sige, sitas. Bigyan Basa. kita. Sa lahat ng tao, saan? Sitas. Sitas. Brad, sa Lucas 4:16 ha. Sa Lucas 4:16. Remember, you Lucas asked 4:16 me about saan mababasa sa Biblia. Sa Lucas 4:16 ay dagang nga verse. Ayaw dagang sa verse. Bakit hindi ako pumunta sa ibang verse dahil isa lang ang aklat ng Biblia. We are studying the whole word of the Bible. Charismakan ka na ngayon. That's Budaga why na sa bang verse. you need to understand that. Tama. Nahilaw si Kwan You need Bergapo. to understand that Nahilaw si we Bergapo. are studying the whole concept Diba? and the whole word in the Bible. We cannot Pilit mong pinahanap sa sitas ng Lucas 4:16 para lang sa mga Hudyo. Ngayon, tinanong ko, sabi mo para sa lahat ng tao. Saan dito mababasa para sa lahat ng tao? Ginagamit ang teksto na yan para sa lang. Kayong magtanong dyan sa verse, hindi naman ang pagmagamit dyan sa para
lang sa mga tao. Sa Lucas Dapat 4:16. maintindihan ninyo na kayo ang gumagamit dyan na versikulo. That's why kailangan kong magtanong dyan. Ang topic ko, Lucas 4:16. Ayaw dagang laing version. Kayo ang gamit dyan ng gamit na para lang. Sinagot Lucas kita 4:16 kapatid lang. at tinanong kita nasaan dyan. Hindi naman ako ang gamit sa para lang. Ibalik na niya sa Gapo. Wala, hindi ako nagamit sa para lang. Kayo ang nagamit dyan. Nga kapag mababasa ko na X, Ano kayo? Diba? Ikaw ang nagsabi. Ikaw ang nagsabi para lang sa mga tao. Bigay mo sa akin You yan. need to listen the word of God, the Bible. What Ibigay mo sa akin yan. Kawawa. Ang bersyon sa Biblia, Lucas 4:16, nagsasabi para lang sa mga tao. Lahat ng tao, bigay mo. Ito, kayo ang nagamit dyan nga para lang. Ito. Bakit questionin mo ako dyan? Ito. Hindi ako nagamit ng verse na lang na para sa lahat ng Ano? tao. Nagamit ako sa whole word the Bible. Kayo ang nagamit dyan. That's why nagtanong ako, Brad, nasaan may dyan? binanggit sa Brad. May binanggit sa kanina, Marcos 2. Oh, sige, Marcos 2. Saan? Basahin natin, Saan? Marcos. At least, Oh, lahat ng tao ha, lahat ng tao ha. Basahin natin. Oh, Basahin natin. sige. Oh, the New Anong version? Testament with Psalms, the Good News Translation. Ang sige. Sabi. And Jesus concluded, the Sabbath was made for the human beings. Tanan! Dagay sa Human Lucas. beings. Dagay sa Lucas. Human. May all ba? Human May all being. ba? All? Human beings. Kapag iniisip ko, Hindi ko hindi naman ka sinabing human hindi being ka ba? kasali dito. Ano sa Griego ang human being? Sabi dito, human beings. Ano ba talagang nakasulat dyan sa original? Anthropos o panta-anthropos? Walang question dahil kapag anthropos o panta-anthropos, ang issue dyan, human. Human being. Oh, human being. Ano? Human being lahat ba? Meron Human bang lahat dyan? beings. Lahat ba meron dyan? Kapag iniisip mong hindi ka human, hindi ka kasali dito. Sorry to tell you. Sandali lang. Meron bang mababasa dyan? All human being. Ito na. The Sabbath was made for the good of human beings. Meron bang mababasa all human being? O na ay gitawag og plural generalization, human beings. Kapag sinabi mong generalization, human beings, kapag hindi mo inisip na hindi ka human, Grammatically hindi speaking ka kasali tayo. dito, Sinalis mo ko sa grammar eh. Sinalis mo ko sa grammar eh. Grammatically speaking, ano ang construction dyan? Plural o singular? Plural. Singular ba? Singular ba? Ah, Dinakuan. Plural? Singular. Plural kapatid. Human beings. Plural. Gamitin mo naman common sense mo, plural. Plural kapatid. Oh. Human beings. Oh. Yo. Tawag na dahil. Dahil, tawag na. Brad Gapo, mautan na kasi. Mautan na kasi. Brad Gapo. Kaya mo naman Akala mo ba meron kang common sense? Wala pala. Niingon magkag-human being. Asa man ang Saban lugar mo, ang kay. ingnan mo Sakpan naman. Kristo? Asa ang lugar? Sa gawa sa Wala. Dito tayo sa aking programa. Hindi kayo makalusot dito dahil nandun kayo sa Common Sense TV. Oh, dito nga Sige. kami sa Common Sense Aba, TV pero hindi Brad. naman Common Sense TV yung utak mo eh. Wala, Brad. Hindi mo lang yan Brad. dahil Wala Meron kang lang, Brad. nasakpan ka. Nagpangalan ka ng Galit programa kayo. ng Common Sense Ayan, TV. ito. Tanungin ka. Nabulabog Sagot kayo. mo. Hindi Nabulabog Common Sense kayo. ang sagot. No. Ito, Brad. Tagalog. Meron Tagalog akong tayo. Biblia na Latina Vulgata, sinulat ni Monsignor Rap. Ginamit po ito ng mga Sabadista. Sense, ito hindi. na. Sense lang. ang Babasahin meron, pero ko walang ang... sumunod. Babasahin ko ang Lucas 6:1. Lingon. Si Jesus may batok sa mga Sabadista. Question. Asa man si Kristo ni batok sa Sabadistas Katoliko? Nasaan nabasa mo? Nasaan? Ayan, Biblia oh. Hmm. Oh. Asa man ni batok si Kristo sa Sabadista o sa Katoliko? Yung Sabadista na hindi naniniwala sa kanya, sama sa iyo. Sabi
Sabadista din kayo eh. Inangkin mo diyan sa iyong programa na kita ang totoong Sabadista Sabadista. Oh, sabi mo sa programa mo. Saan? tayo Sinabi ang ko na totoong kaming Sabadista. Katoliko Sabadista. Oh, sabi mo eh. Oh, saan? Dahil ang Ano sabi? linggo ay Sabado dyan. Sabado din ang pagkahubad kay rest day. Asa man ang video karon nga naingon ko nga ang Sabadista, mga Katoliko. Kaya sabi mo, totoong Seventh Adventist, Sabadista tayo Pagkasinungaling mo Katoliko. talaga. Ang totoong Ubod ng kasinungalingan. Hindi ka na umamin karon. Ngayon, aminin mo na hindi I-provide mo. hindi Sabado ang Provide linggo. an evidence. Okay, aminin mo na hindi Sabado ang linggo. Hindi Sabado ligid. Ano ka ba naman? Sabi mo, ang linggo, Sabado din. Ito. Brad, ito. Meron akong tanong. Aminin Kinsa mo ba? man gyud ang gibatukan ni Kristo? Aminin Sulti mo ko ba? sinod. Kinsa may gibatukan ni Kristo? Sabadista, Domingista. Ito. Ang ipakibatukan niya ang Sabadista nga kamo kay nag-angkon ko ng Sabado ang Domingo. Oh, ang kono na nimo, aminin mo na ngayon sa mga tao, sa mga listener mo na ang linggo ay hindi Sabado. Accept the challenge. Answer my question. Kawawa ka naman. Please. Ang gibatukan ng Sabadista. Answer my question. Aminin mo na ba sa ngayon na hindi Sabado ang linggo? Aminin mo na o hindi mo aminin? In terms of week tayo magbabase, kailan ba naging Sabado ang linggo? Pero in terms of dynamic form of translation, yan nga, pwede natin gawing kanyan, Sabado, Sunday, Sabado, Saturday. Meron yan. Thank you. Oxford You Language are Dictionary. honesty person. Oxford That you are Language claiming Dictionary. that you are Pag claiming- grammatically speaking at pag dynamic form of translation. Thank you, thank you. Ngayon, Oh. aminin mo na ang linggo niyo ay Sabado din. Pero sa Sabadista gibatukan ha. Dahil Aminin mo na nga ang linggo sa Sabado din. San Juan Ah, 8:44, sagutin mo ako, kapatid. ingon si Kristo. Sagutin mo ako, kapatid. Sandali lang. Aminin mo na ba? Yes, Huwag ka yes. lang daldal ng daldal. Sagutin mo ang tanong ko. Aminin mo na ba na ang linggo ninyo ay Sabado din? Ha? Aminin mo Hindi. na ba ang Brad, linggo niyo ay Carlo Sabado din? Badinas, mag-request ka kay Bro Daig kasi nakakonect lang to sa live. Doon ka kay Bro Daig, pasok Bro Carlo Badinas para magkapasok ka. Okay, Sagutin mo ako, pinangga, kapatid. sinagot na kita. In terms aminin mo of na. week, in Lagi. terms, yes, in Ngayon. terms of week, aminin ko yan ha, sandali. In terms of week, kaklaruhin ko lang ha, in terms of week, normal, Sabado, hindi magiging linggo. Pero in terms of dynamic form of translation, ang Saturday, hindi pwedeng magiging tinawag natin Sunday. But at ang Sabado na sinasabi dyan, that is dynamic form of translation. Pwedeng Saturday, pwede rin Sunday. Oxford Dictionary Language. Oh. Aminin Ano, niyo lusot ka ba? sa Lolo, grammatically lusot forms ka ba? of pronunciation o sa salita mo, Pronunciation. aminin mo, Sabadista din kayo. Oh. Ha? Aminin nyo, Sabadista din kayo. Oh, hindi. Aminin ko hindi kami Sabadista. Bakit tinatawag We are proud to be a Sabado ang Roman linggo? Catholic Church which is founded by Jesus Christ. Bakit tinatawag mong Sabado ang linggo? Sagutin mo ako. Dynamic form of translation nga. Oh, aminin mo na ang You linggo know what ay is, Sabado din. you know what is dynamic form of translation? Ito, aminin mo ba na ang linggo ay Sabado din? Wala palang common sense. Sagutin mo ako, aminin mo na ba ngayon nga ang Domingo ay Sabado din? In terms of dynamic form. Sabado din. Sabado din. Saturday. Aminaw. Sabado, Saturday, Sabado, Sunday. Oxford Language Dictionary in dynamic form of Aminin mo translation. ngayon na you observe Oh. Sabado. You observe Sabado. You observe Sabado in terms of dynamic form of... Aminin mo. Sabado nga. Sabado. Ha? Kayo ang naigo dyan na Sabadista na Sabado. ipagkibatukan sa Ginoo. Next question. Sinagot ko na yan ha. Next question. Dynamic form. Next question. St. John chapter 8 verse 44. Mga anak kayo ng inyong amang Diablo. Ngayon, sa panahon ng sinabi ni Kristo niyan, sino ang kanyang audience at kausap sa harap niya? Sabadista, Domingista? Ito ang sagot. Makinig kang mabuti. Ang audience niya mga Sabadista pero ang kiniiya Katoliko. Ano ba?
Tawa ba ka? Nakakit kaya Katoliko. Sabi mo. Sabadista ang audience. So, aminin mo na ang sinabihan ni Kristo na amang Diablo ay Sabadista. Sabadista ang linggo lagi. Kaingon ka, Sabado ang Domingo. Sabi mo, inangkin mo kayo nga sa Sabado pod ang linggo. Di Sabadistang linggo, Sabadistang Katoliko, Romano. Ito. In dynamic form of translation yan. Brad, yung bang audience ni Kristo, ano ang araw na kanilang pahinga? Sunday o Saturday? Anong sabi? Ang sinabihan ni Kristo na mga anak kayo ng inyong amang Diablo. Sino ang sinabihan ni Kristo? Sabi mo Sabadista. Okay, yung bang Sabadista na yan, ano ang kanilang araw ng pahinga? Sabado o Linggo? Sabado din, pero pareho sa yung linggo. Pareho, kinaya ba? Malapason, di mo to kang Kristo. Mauna siya. Mauna gihapon ninyo ron. Kami nga Sabado, kami man yung sumusunod ni Kristo, sumusunod. Di may maigo diha. Sa ngayon ka na, Sabadista, hindi Domingista. Sabi mo, ang Domingo, Sabadi din, Sabadista din kayo. Di, huwag ka nang, ang In terms specific, of, no. in terms of questioning you, you are Basta questioning inamin mo na ha, Sabadista ang sinabihan na anak ng Diablo. Mga sa Badista like you ba, like you? Sabadista like you. Yan ang gusto ko sa'yo. Yan ang gusto kasi maniwala ka or makinig ka sa Badistang like you. Di ba? Sabadista pala sinabihan ng amang Diablo. Sabadistang like you lagi. Dahil dyan, wala kayo dyan. Paano naman kami meron dyan na hindi naman kami amang Diablo? Hindi kayo naniniwala o hindi naman kayo sumusunod sa utos ng Panginoon. Sumusunod kayo sa utos ng Papa, sa inyong kupo. Dahil kayo dyan. Meron na naman. Meron na naman. Ang unang Tesalonica 2:15. Basahin natin ha. Pilit ako. Susubukan ko. Kinalaban niya. Kinalaban nila. Hudyo pala ang nag-usig, pumatay sa mga propeta, pumatay sa Panginoong Hesus, at nag-usig sa mga apostoles. Ano ang pahinga sa mga Hudyong ito? Sabado o Sunday? Saturday like you. Inangkin mo. Makinig kang mabuti. Makinig ka. Ngayon, ang mga Sabadista noon na pinatay ang mga apostolis o si Kristo, nagkasulit dahil iniba nila, hindi sila naniniwala ng Panginoon sabi dito sa kasaysayan, iniba, giusab nila ang kasuguan sa mga apostolis o kang Kristo o giusab po nila ang pulong sa Dios o gipatay nila ang dili motuo sa ilang doktrina, giusab sa Romano. Kamo ni. Di ba meron kayong sinabi? Di ba meron kayong sinabi mga Seventh-day Adventist? Pareho kayo ng mga iglesia ni Kristo. Pareho kayo ng mga born again. Pareho kayo ng mga Baptist dahil sandikipir kayo. Ngayon, kung yan ang ating gagamitin na analohiya, magkapareho pala kayo sa mga Sabadistang Saturday ang pamamahinga dahil pareho kayong pahinga. Ano? Pilit mo ka. Natamimi ka. Pilit. Wala. Brad, di ba sabi ninyo na ang mga Katoliko, pareho lang ng Iglesia ni Kristo, Baptist, born again, kasi mga sandikipir kayo, pari-pareho kayo. Ngayon, yan ang analohiya gagamitin ko. Kaano-ano kayo ng mga Sabadistang Saturday, keeper, na pari-pareho kayong namamahinga ng Sabado? Magkapareho na? Magkapareho pero hindi pareho na siya higala pero lahi ang ilahang pagtuo. Kaya man sila nitong Kristo. Magkatawa ba ka? Yung bang magkapareho walang pinagkaiba, yes or no? Magkapareho ang Sabat pero hindi pareho ang paniwala namin. Hindi pareho. Anong hindi parehong paniwala? Pareho kayo nagsasabat. Ito. ang aming analohiya, sabi mo, magkapareho kayo sa mga born again
all the Protestant Sunday keeper dahil pareho kayo ng believe sa Sunday. Kami hindi Sunday. kami Diba? pareho Sabi sa mo pa, itawag og mga Sabbath keeper nga Hudiyo sa uban nga Hudiyo kay dili man mi gitawag og musupak sa pulong ni Kristo. Ang pulong ni Kristo among gisunod. Dili mi pareho sa mga Sabadistang dili ni tuo kang Kristo. Mao na kamo pareho ra mo. Kami di mi pareho in terms of Sabbath pareho mi. Pero in terms of gitawag og faith lahi mi tungod Brad, kay di man sila Brad. nagtuo kang Kristo. Okay. Nakasabot Di ka? ba sabi mo, magkapareho pala kayo? Sabi mo ha, magkapareho pala Magkapareho kayo. nga. So, based on common sense, ang magkapareho, walang magkaiba o mayroong magkaiba? Yung In pareho ha? terms, when we talk about Sabbath, magkapareho. But when we talk about belief of Jesus, hindi kami pareho. Not like you that magkapareho kayo sa all religion na mga Sunday keeper dahil pareho ang paniniwala niyo about Sunday na banhaw si Kristo sa Domingo. Mao na tanan yung argumento, kaon tanag bisag unsa pareho Okay, bro. nga. Pero kami, in terms of Okay. Sabbath, magkapareho. Ang tanong mo, Okay, bro. anong magkakaiba? Ito, last. Listen to me. Last. Ang tanong mo, Kanya lang ng born again Katoliko, kaya Katoliko, dito ko, paminaw. Ang tanong mo, first question Pakinggan muna mo, natin si Day. Pakinggan muna natin si Day. ang first Pakinggan natin si question Day. mo, sinagot Bro, ko bro. mabuti. Ito Sandali ang, lang bro ha. Pakinggan muna natin si Daig bro. Sige, go. ang first question mo, ano bang pagkakaiba ninyo at sa mga Sabbath keeper? Walang pagkakaiba sa Sabbath keep. But when we talk about belief of Jesus, meron ng pagkakaiba. Not like Catholic and Protestant Sunday keeper, pareho kayo ang inyong argumento eh. Baboy tanan, pareho na tanan. Dahil kinukonclude namin, pareho kayo. Pero dito sa Sabbath keeper, hindi kami magkapareho in terms of belief of Jesus. Naintindihan? Okay. Next question. Itong sinabi ni Bacalares, lahat ng sumasamba sa linggo, lahat ng sumasamba sa Sunday, mga anak ng Roman Catholic Church. Sang-ayon ka ba dito sa sinabi niya? Pare may nagsabi, anak, di man si Bacalares, gibasa man na niya. No. Now, amro. Hindi. Oh, saan? Naipare din nagsulti nga ang tanan nga mga Sunday keeper wa sila kabantay nagpailalom sila sa authority sa Santo Papa Domingo kay mao man ay authority sa Santo Papa Domingo anak raw sige. nagpatuo na pero di pa na kumbasa pero naatay libro na. Pero sang-ayon ka ba sa sinabi ni Bacalares, patutunayan niya na ang lahat ng mga sumasamba sa Sunday ay mga anak ng Roman Catholic Church. Gaano katotoo ito? Totoo nga. Okay. Sinabi na yung mga pare nyo. Sa Matthew chapter 28 verse 9, anong araw yan sinamba si Kristo ng mga apostol? Ang issue dyan, Sunday, Stress Day, Sabbath Day. Hindi lang No. Hindi. Sa konteksto Anong araw? natin, sa Tinanong lang kita, konteksto anong natin, araw? sa Anong konteksto araw? ba, kaya ito, sa konteksto natin, ang pagbuo sa rest day, Sabbath day, pagsamba. Hindi ka mapugong sa pagsamba. Kami, sumasamba naman kami ng linggo. Sumasamba kami ng Monday. Martes, Merkulis, Huwebes. Pero, inamin niya, ang sumasamba issue na sila ng linggo. sumasamba kami sa Diyos ng linggo. Kahit kailan. Every hour, every day. Nami kami samba ng worship every day. Pero Bro, dito sa specific na issue yung- sa adlong igpapahulay, brother, sa araw ng pahinga at pagsamba, ito ang dalawa. Huwag mong i-separate dyan ang issue. Bro, ito ang sinabi ng pastor ninyo, lahat ng sumasamba sa araw ng Sunday, specific ang sinabi niya, ay mga anak ng Roman Hindi mo Catholic nakuha Church. ang context. Ang tanong, anong araw sinamba si Kristo na mga apostol diyan sa Mateo 28:9? Anong araw? Hindi mo nakuha ang context. Huwag mong Ano, idaan ka tanong Pastor lang ako. Bacalares, pero hindi mo nakuha ang Nagtanong lang context. ako, anong araw? Anong araw nga? Oy, ang araw sa pagsamba sa Mateo 28, linggo, pero dili na adlong ipapahulay kay sementeryo man na. Saan saman ka? Katawar akong ka, bisa ko ay angay. Oh, so Sunday pala sinamba.
Ngayon, pag sinabi ninyo, Sa isyu yung lagi sinabi ninyo- pagsimba, No, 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 no. paminaw sa kadot. Sandali. Paminaw. Sa Sandali isyu lang, lagi sandali lang, pagsimba. sandali lang. Sige. Yung sinabi ninyo na pag sumamba sa Sunday, anak na Roman Catholic Church. Ngayon, ang mga apostoles sa Mateo 28:9, sinamba araw na Sunday. Aminin mo, anak ng Roman Catholic Church yan. Sagot. Malaki, mataas ang premise mo at hindi mo nakuha ang context. Ang sabi namin, na anak ng Romano Katoliko ang lahat ng naniniwala sa araw ng Sabat na linggo na pagsamba. Huwag mong Walang ganun, pre. putulin. Huwag mong putulin, pre. Ang issue natin dito, Hindi, pre. Hindi ganun ang sabi ni Bacalaris, pre. at araw pagsamba. Dalawa eh. Hindi ganun ang sinabi ni Bacalaris, pre. Oy, hindi mo nakuha ang context niya. Hindi mo nakuha Sinabi ni ang Bacalaris, context. lahat na sumasamba sa araw ng Sunday ay anak ng Roman Catholic Church. At inawat naman ni Bulawan. Sabi ni Bulawan, pasusunod na live ko, patutunayan ko, lahat ng mga sumasamba sa Sunday ay anak ng Roman Catholic Church. Inamin naman ni Bulawan na, sabi ko, di ba yung mga apostoles sinamba nila si Cristo sa... Dito kayo magtanong sa akin. Dito wala magtanong, huwag na. kayo magdala, sige. daldal ng mga tao. Magtanong ako sa'yo, yun bang sa Lucas 4:16 na si Kristo'y pumasok sa sinaguga? Kapag nandun ka sa kapanahonan ni Kristo, papasok ka rin ba? Kapag nandoon sa panahon ni Kristo, Oh, normal. Halimbawa lang ha. Palagay na lang natin to, buhay ka, eksistado ka na, nandun ka sa panahon ni Kristo, nandun ka. So, sasama ka ba ni Kristo sa loob ng sinaguga na papasok? Okay. Anong tanong? Sasama? Yan ang tanong ko. Hmm. Sama ka ba? Hindi Pasok ka- ka ba? Sama ka ba? Kung dili ka gahig ulo, sunod ka. Pero gahig kag ulo, supak lang ka. Bakit ni walang mga apostol na pumasok sa sinaguga dati at sumama ni Kristo? Hindi mo nabasa. Oh, saan? Yung mga sa basahin Lucas 4:16, pumasok ba si Kristo dyan? Yes. Pero may apostol bang pumasok dyan? Basahin natin. Kapag mabasa ko. Basahin. Lucas 4:16 yung may mga apostol na pumasok. Bakit sa Lucas lang kayo magpugong? Sabi mo, Hindi, bakit ayaw kumuha ng walang hugot mabasa eh. na apostol pumasok sa Sa Lucas man, sinaguga sa araw ng Sabat? Sa Lucas. Sa Lucas man na boss, gipangutan na dahil. Doon sa Wala mga kang ito Oh, na lain. study ta, dili sa Wala. usa ka bersikulo. Doon sa naman ka. Ayan na lang natin. Muna Pagpasok po. mo, halimbawa lang, sumama ka ni Kristo, pumasok ka sa sinagoga dahil sabi mo, pag hindi matigas ang ulo, sama ka ni Kristo. Ang tanong, pagpasok mo sa sinagoga, sa loob ng sinagoga, may mga tao doon, kasama mo ba yun? Normal, kasama. Pero Ngayon, hindi, pareho paniwala. kasama pero hindi pala ano to? Hindi. Dahil naniniwala lang sila sa araw ng Sabat, pero hindi sila naniwala ni Christ. That's the Mga point. kasamahan mo ba yan? Kasamahan sa araw ng pagsamba, sa paniniwala sa Sabat, pero hindi kasamahan sa paniniwala ni Kristo. Na hindi mo sila naniwala kay Kristo. Naintindihan mo ba Nandun ang sagot sa... ko? Okay. So, kapag nandun ka na sa sinagoga, nakapasok ka na doon, ay kasali ka na sa lahat ng tao doon. Yes or no? Normal kasali, pero hindi kasali sa paniniwala ng iba. Okay. We are individual belief. Natay mga matagusa nga pagpaniwala. Ang mga ubang nasunod dito wa nito kang Kristo. Pero in terms of Sabat, pareho sila. Pero ang uban wa nito kang Kristo. Dito tuo sa mga ning tuo kang Kristo nagsabat pa. Kompleto na ka diaga po. Kompleto na ka kung diya ka tuo. Pero dito ka sa mga tao wa nito kang Kristo nagsabat. Ayaw dito. Okay. Mabitaw na ako Sabi ginan mo- si mong ginan ako si Luluruan Pars gahapon sa inyong live. Naon sa maning Catholic faith defender nga captain pa jud o presidente wa man nakailang Kristo wa ko no nagpadayag wa ko na ilis ka daang tugon naon sa piting palpaka yung argumento ba? Huwag Ingko kang pas gumamit nilang ng ibang minus tao. Huwag kang gumamit ng ibang Dili, tao. Tayo lang dalawa minus to. kayo yung argumento. Minus kayo kay si Kristo Huwag kuno kang wa na gumamit ilis ng daang ibang tugon. tao. Kasi ako, gumamit ako ni Bulawan. Binalda mo kayo. Binalda rin kita. Di. Okay, bro. Kasi Ito, sabi para mo, sa lahat palagay ng mo, tao palagay mo. kasali sa lahat ng Ito, tao. sa palagay ito. mo, hindi ba eksistado, hindi ba nag-rebel si Kristo sa daang tugon? Pareho ba sandali kayo lang. paniniwala sa inyong, sa inyong presidente? Sandali lang.
Sabi mo, lahat ng mga tao kasali ka doon. Ito babasahin. Oh. Sa 28, lahat ng mga tao doon sa loob ng sinaguga nagalit. Alam mo yan. At balak nilang ihuhulog si Kristo sa isang bangil o sa gilid ng tawag nito ng burol. Para ihuhulog siya sa bangin. Ang tanong, kasali ka ba sa naguhulog na ito dahil lahat ng tao? Basahin natin. Bro, Jando, pasok ka sa live ni Bro Daig sa Common Sense TV kasi hindi pwede dito dahil nag-live ako, naka-adapt lang 'yung cellphone ko. Nag-live si Daig pasok ka lang doon sa kanyang platform, bro. Kasi sa akin na hindi naman ito si Daig. Hindi naman siya ang pumasok sa live. Pasok ka lang doon, bro. Sige. Ingon gyud si Gapo kung moingon siya nga naay apostolis musulod kung nang batasan mo adto sa simbahan kada Sabado. Iyak na si Daig sa kanyang live, si Sasak Zma. Yan.